is me again, Laika, and welcome back to my channel. For today's video, ayan na nga, nakapagkulay na ako and isi-share ko sa inyo kung paano ko siya ginawa at kung ano yung mga products na ginamit ko. And ayun, first time ko din palang magkulot sa vlog. Actually, kanina pa tong kulot ko na to kasi syempre nag-picture-picture muna ako, ganyan. So bago tayo mag-start guys, kung hindi nyo pa napapanood yung video ko about my hair, recent lang din yon kung ano yung mga products na ginagamit ko and Q&A na din. Nabanggit ko doon na sabi ko, magkukulay ako ng buhok ngayong February. So, sabi ko doon red, diba? O kaya violet. Pero hindi natin sure. Kasi nabanggit ko din sa isa sa mga options ko is gray nga. And eto nga yung napili ko for the month of February. So, hindi ko alam kung ano yung maging next color ko after this. Basta, gusto ko muna siyang sulitin kasi sobrang nagustuhan ko yung result. So, wala nang patumpik-tumpik pa. Ayun nga, kagabi, nagkulay na ako ng hair. And ito na nga yung kanyang result. So, ipapakita ko muna dito sa screen, guys, ang huling alaala ng aking blonde hair. Ganyan yung base ng hair ko guys bago ako magkulay. And actually nasa level 7 or 8 ata siya. Nabanggit ko din sa nakaraang video ko na yon about my hair nga na sabi ko diba hindi ako mag-gray hair kasi feeling ko hindi kakayanin ng base ng buhok ko. Pero ayun, nakapagtanong ako sa Facebook group ng Colored Hair Community PH na may mga nakapag-try na daw sa kanila na mag-gray ng buhok kahit hindi naman super platinum or kahit hindi siya level 10. And ayun, tinry ko na din siya kasi okay naman yung result sa kanila. And ayan, so far okay din naman siya sa akin. Anyway, ayan nga yung base ng aking hair. So 2 times po akong nakapag-bleach. Kung hindi nyo pa napapanood yung video na yun about bleaching my hair, panoorin nyo na lang din. So ito na nga guys, ano nga ba yung mga product na ginamit ko? So ito guys, yung ginamit kong pangkulay. This is Colisi. Nabili ko to guys sa Shopee last year, which is August 2020. Kasi nga, diba, kaya ako nag-bleach ng buhok kasi gustong-gusto ko talagang mag-gray. Pero ayun, natuwa ako sa violet and sa blue hair. Kaya medyo natagalan yung aking gray hair. At ayan, may tumubo na ng black and virgin hair. So anyway, 4 na ganito guys ang binili ko. Tapos ito na lang yung natira. So ito yung merong laman. Yung nagamit ko kagabi, which is yung 2 pack na ganito. Ubus na siya, nandun na siya sa basurahan. So yes, sa ganitong length ng hair ko guys, 2 po yung nagamit ko na ganito. And ang color niya guys ay 9.91 Silver Ash. Actually, hindi talaga gray yung pangalan niya guys. So makikita nyo, diba? Para siyang blue, na parang makinang, na parang ashy, ganun. Pero medyo kahawig naman niya yung gray na color. Kaya gray pa rin yung tawag ko sa kanya. So ayun nga, may 2 pa akong natira. Hindi ko alam kung kailan ko ito magagamit. Kasi nakalagay dito, matagal pa naman ang kanyang expiration date. Which is... hindi ko mahanap. Basta alam ko matagal pa to eh. Mga 2022 pa ata or 2021 next year. Anyway, itatago ko na lang to or kung sino man may gusto, ayan, bilihin nyo na lang sa akin, char. So, yung natira ko dito is 9% pero yung ginamit ko kagabi ay 12%. Don't judge me kasi yun yung natanggap ko from Piso Deals. Piso ko lang to guys nabili sa Shopee last December which is in 12/12. Sobrang dami nilang Piso Deals. So, ito piso lang to guys. Yes, pati yung ginamit kong 2 kagabi. And ang original price nito ay para nasa 40, 50 plus ganyan. Sa Shopee din guys. Pati yung hair dye mixing bowl ko, pati yung mga brushes, sa Shopee ko lang din sila nabili. So yung mga link nito guys ay ilalagay ko na lang sa description box natin sa baba. Para if ever man na gusto nyong bumili at matry din itong mismong ginamit ko, ayan, click nyo lang yung link and mapupunta na kayo doon sa mismong shop na pwede nyong pagbilhan. Ituturo ko naman sa inyo kung paano ko siya kinulayan. Hinati ko muna siya sa 2, left and right. And as usual, sa baba laging inuuna ko. But this time guys, ito yung first time kong ginawa. Kasi last time hindi ko to ginawa sa hair ko. Nag-patch test muna ako. Kasi gusto kong makita kung ano ba yung magiging result niya sa buhok ko. So ayun, sa patch test ko na yon or basta trial test, ganyan. Kumuha muna ako ng small amount sa hair ko. And then nilagyan ko siya. Tapos nung nilagyan ko na siya, binabad ko po siya ng 30 minutes kasi yun yung nakalagay dito sa direction ng hair color na to. Kailangan 30 minutes siyang nakababad after mo siyang lagyan yung buong buhok mo. And then ayun nga, after 30 minutes, rinse ko na siya and ayan, makikita nyo, diba? So yung result niya sa hair ko nun is para siyang bluish na gray, parang something na ganun. So sabi ko, sige carry na to. Tapos ayun nga, nilagay ko na siya sa buong hair ko. By the way guys, itong hair color na to, mukha lang siyang puti kapag hindi nyo pa nalalagay sa buhok. Pero silver or gray talaga yung kanyang color. And kapag nalagay siya sa buhok
buhok, yung kapag nababad siya, mukha siyang color blue, pero ayun nga, kapag na-rinse na, ganito na yung magiging itsura niya. So, disclaimer lang guys, hindi po ako professional, okay? So, itong ginagawa ko sa buhok ko ay ako lang mismo, DIY lang to, nanonood lang ako sa ibang mga video, nagsisearch lang ako, and nagtatanong lang din ako sa Facebook group nga na share ko sa inyo kasi marami doon na talagang matagal na silang nagkukulay ng buhok at marami na silang experiences. Eh ako, diba, kasi last year lang naman ako nag-start mag-bleach and mag-color ng hair. Overall, guys, ayan, nagandahan naman ako sa result niya, pero hindi siya perfect kasi may mga part ako dito na parang, ayan, medyo naiwan yung pagka-bleach hair ko. Ayan siya. Actually, itong mga part na to, guys, yung talagang pinagtuunan ko ng pansin habang kinukulayan ko siya. Kasi sabi ko, ito yung hati ng aking bleach hair and virgin hair. So, kailangan maganda yung pagkakakulay sa kanya para hindi masyadong halata yung hati, diba? So, ayan, so far, okay naman ako sa parang naging hati nila. Hindi siya literal na straight na ganun, diba? So, ayan. For me ha, hindi naman masakit sa mata yung hati ng buhok ko. And kahit may mga medyo naiwang yellow dito, carry lang siya. Kasi yung taas lang naman guys, yung parang medyo patchy kasi hindi siya pantay. Pero overall, ayan siya guys. Dito, lahat ng kulay ay pantay naman. Ayan. Dito lang talaga ako sa part na to nahirapan guys. Ayan o, yung hati ng hair ko, diba? Yung bleach hair and virgin hair. And ayun guys, mabilis lang tong video na to. Share ko lang sa inyo na meron akong bagong hair color. And ayun, masaya ako sa result niya kahit hindi siya perfect. So, if ever man guys na curious kayo kung gagana ba yung ganitong hair color sa hindi bleach hair or sabihin nating black hair, hindi po. So, ayan, kung makita nyo yung buhok ko guys, diba this is my black hair. Tapos, pag kinulayan nyo po siya ng ganitong kulay, parang magiging brown lang po siya. Hindi nyo masyadong makikita yung kulay niya guys. So, kailangan talaga yung buhok natin ay bleach siya as much as possible para kumulay talaga yung mga ganitong klase ng kulay sa kanya. So, ayun guys, I'm so happy lang na na-achieve ko siya kasi isa to sa mga dream hair color ko. Talagang isa yung gray talaga. So, gustong-gusto kong matry. So, actually, mabilis lang mag-fade ang gray, guys. Kung if ever man na-curious din kayo. Kasi, diba, yung color blue ko, sobrang tagal niya. So, yung kulay blue, ayan, yung mga ganyang kulay, nagtatagal po sila sa hair. Kasi, diba, yung sa akin, 2 months, 3 months siya tumagal. Pero ito guys, feeling ko hindi siya aabot ng 1 buwan. Kasi yung iba, weeks lang tumatagal sa kanila yung gray hair. Pero let's see sa akin, diba? Tignan natin kung tatagal ba siya sa akin or hindi din. Pero ngayon, happy ako kasi nga ayan. Oh my God, gray hair na me. So if ever man na mag-fade ito guys, i-update ko kayo ulit sa aking next hair color. So ang plano ko ay baka red, pink. So hindi pa rin tayo sure kung ano talaga yung gagawin ko sa buhok ko. Basta ayun, after mag-fade nito, may naka-ready na akong mga hair colors. Kasi diba ang dami ko pang natira nga na hair colors. And ayan, medyo nag-straight na siya, nawawala na yung aking kulot. Anyway, that's all for today's video. Thank you so much guys for watching. And kung may question man kayo guys, comment nyo lang yan sa baba. Please don't forget to subscribe sa mga hindi pa nakaka-subscribe and hit the notification bell para mag-i-update kayo sa mga next videos ko. See you guys on my next hair videos. Bye!